Hi everyone! Welcome back to my channel. Sa episode na to guys, samahan nyo kami magluto ng dinengdeng. Tignan yun. Pagkakasabi pa lang, pagkakapronounce pa lang, Ilocano na. Dinengdeng. Pero sa iba, lalo na pag Tagalog nagsabi, dinengdeng. So, ang una natin gagawin guys, ipe-prepare muna natin ang ating isda. Lalagyan ko lang ito ng incision and then papahiran ko to ng asin at saka paminta para magkaroon na ng lasa. And then, isa-set aside natin for at least 15 to 20 minutes and then, saka tayo magpiprito. Gagawin lang po natin ito sa lahat ng isda na ating ipiprito. Lalagyan ko po muna ng asin at paminta. Saka natin ito halo-haloin. I-rub natin sa bawat isdang gagamitin po natin. Na po, malagyan naman na. Nilalagay ko lang dito, sa set aside ko lang po ito ng 15 minutes saka natin iprito. Sa amin mga Ilocano, maraming gulay ang pwede namin ilutong dinengdeng. Pero ito po yung mga binili ko sa store kanina. Kaya ito po ang lulutuin nating dinengdeng. At isama na rin nating balatan itong ating sibuyas. Sa dinengdeng guys, masarap din ihalo yung murang sibuyas lang. Masarap din yun. Pero itong kamoting kahoy guys, ilalagay ko lahat ito. Pagbabalat nito, ganito lang po. Lagyan lang natin siya ng, gigilitan lang natin, paikot ng ganon. Tapos, ganito lang po, gaganituhan lang natin hanggang sa matapos. Ito pong alugbati, dahil kokonti lang naman ito, ilalagay ko na po ito lahat.
Ito po, sapat na po ito. Maghugas naman po tayo ng ating mga gulay. Ngayon naman po, magpiprito na tayo ng ating isdang gagamitin. Ngayon naman po, magluluto na tayo kasi nakapagprito na ako ng isda. Maglalagay lang po ako ng mainit na tubig dito para madaling kumulo. So ito na po, kumukulo na. Ilalagay na natin ang ating sibuyas.
Tapos, sasabay na rin po natin ang ating isda. Lalagay ko po ito lahat para mas masarap. Yan. Tapos, hayaan lang po natin na kumulo ng kumulo. Ginagawa natin yung ganitong proseso guys para yung sabaw ng ating gulay ay mas masarap. Ayan lang po natin kumulo ng kumulo. Ayan po. So ito po, after 5 minutes na kumukulo, ayun naman maglalagay tayo ng bagong. Lalagyan na po natin ng bagong ito. At ang bagong na gagamitin ko ay bagong halubaybay. Tapos pakukuluin lang po natin ulit. Kailangan ko po tanggalin yung mga isda kasi pag naglagay tayo mamaya ng gulay at hahalu-haluin natin, hindi po siya madudurog. Maglalagay na po tayo ng gulay at ang unahin natin itong kamoteng kahoy. Lutuin lang po natin ito tapos isusunod na rin natin ang ating mga ibang gulay. Luto na po ang ating kamoteng kahoy. Ayan po, luto na siya. Isusunod na po natin ilagay yung ating sitaw. Sasabay ko na rin po itong ampalaya. At saka yung sili. Pag kumulo na po ito, lalagay ko na ulit yung talong. Lagay ko na rin po itong talong at ang patola. Ang bango guys. Grabe. Ayan po. Okay na po, luto na. Maglalagay na po tayo ng talbos natin.
Lulubog ko lang po siya ng ganito. Tapos, susunod ko na rin yung talbos ng saluyot. So, pakuluin lang po ng mga 2 minutes. Okay na po. Ito na po. Luto na ang ating bulang lang. Ayan po. Papatayin ko na rin siya. Ayan po. Tapos, hahayaan ko lang po siya na naka-open. Kain na po tayo!